masaya pa na kung ano. Kasi mali po nating tibigyan ng masakit. Inulis ko po meron na sinabi ng mga pagkakong magandang nervation. Manulang tamo naman. Nga po ginuya po yung doktor na rin, kaya doktor mabilog na yan. Nga yung panalangin, yan po yung marapat ang gawin. Yung katangay niya, pinupost niya po ng Israel. Ito niya pong walang panalangin. Hindi kita ang Israel. Ito rin tayo po dito. Ang alas, salamat sa iyo. Sige. Ikaw mauna tapos. Kumbaga, panalangin. Sabihan mo ano, sabihan mo yung pa tapos. Meron ka, tapos ikaw. Si Erika muna. Andiyan mo? Hindi, tapos yung babae. Ikaw muna lalaki, tapos babae yung lalaki. Yan ang maliit na sa'yo. Salamat kung dagan. Kaya o Kantang pamangan niya. uling dininan mga pambili di mayang ina. Talo po ginong mamahus in the place celebran at kaya kakatu nasabi kaya anak ang
Saya. Saya. Awa. Malang nga manjubong mamantok. Iya. Mga ano kong mga kabang libre. Bukas sa tinambayad yan. Joke yan. Sige! Ay, kung mag-request kami ka na kapampangan, nagawa ng Bong Manalo at Ms.D. Ay, joke. Yan nga ang host.